Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, nandito po ako ngayon sa bahay ng pinsan ko kasi kasal po ngayon ng pamangkin ko. Papunta na po sila ngayon ng simbahan. Ayan, pasakay niya sila. Samahan niyo ako guys na panoodin kung gaano kasaya ang kasalang probinsya. At bibigyan tayo ng isang bus number ng picture. Nakasan pa ng Lucy? Kailangan mo ako, boy. Yeah! Palakpakan mo muna! Yeah, nakikita ko ang picture mo na dapat masaya. Diba? Okay, next is the father and the bride. Mukhang si tatay ang iiyak. Tatay. Isang nakalaan para sa'yo. Sabi ng dahilan ba't may dating sinta. Okay, okay, let's welcome our newlywed for their first dance. Ayan! Palakpakan naman dyan! Pwede po, please! Request po! Please!